Hi learners, this is Sir Bambi and welcome to our BAYBAYIN tutorial. Sa videong ito ay ating matutuhan kung paano isulat ang mga character X, Y, and Z ng baybayin. Let's start! Umpisahan natin sa character X. Ito ang character X ng baybayin. Uulitin ko po. 1, then 1, 2, then 1, pambatay patingin. Let's practice. Uulitin po natin. Let's proceed sa character Y. Ito po ang character Y ng baybayin. Uulitin ko po. 1, 2, 3, then 1, 2. Let's practice. 1, 2, 3. Uulitin ko po. 1, 2. Let's proceed sa character Z ng baybayin. Ito po ang character Z ng baybayin. Uulitin ko po. And let's practice. Again. Isulat ang salitang taxi gamit ang baybayin. Time is up. Ito ang salitang taxi gamit ang baybayin. Isulat ang salitang yellow gamit ang baybayin. Time is up.
Itong salitang yellow gamit ang baybayin. Isulat naman ang salitang zebra gamit ang baybayin. Time is up. Ito ang salitang zebra gamit ang baybayin. And that ends our baybayin tutorial for characters X, Y, and Z. Don't forget to subscribe to join my class, like this video for your attendance, and click the notification bell para hindi ka malate sa class ko. This is Sir Bambi and you may now evaporate. Bye!